Kumakalat ngayon sa social media ang CCTV footage na kuha sa loob ng bottle Bar sa Poblasyon, Makati City, ilang sandali bago maganap ang kinasangkotang rambulan ng TV movie personality o rebreguela noong madaling araw ng Webes, June 29, 2023. Ang naglabas ng video ay ang content creator na si Sian Gaza sa pamamagitan ng Facebook. Habang inilalarawan naman ng tila isang staff ng Bolthole ang mga kaganapang mapapanood sa CCTV footage. Sa video, makikita si Ore kasama ang kanyang mga kaibigan na kinakantsawan ang grupo ng mga kalalakihan na nandoon din sa bar. Kwento ng staff ng nasabing bar, nagsimula raw ang gulo sa pagitan ng grupo ni Ore at nang nakasagupaan niyang mga kalalakihan ng hindi pagbigyan ng complainant ang hiling ng TV and movie personality. Ayon sa staff, gustong magpa-picture ng grupo ng kalalakihan kay Aura, pero nagulat daw sila ng hilingin ni Aura na maghubad muna ang complainant bago niya ito pagbigyan. Ito rin daw ang dahilan kung bakit kinakantsawan ng grupo ni Aura ang complainant dahil tinangihan niya ang hiling ng dating child star. Makikita rin sa CCTV ng bar, dakong alas 5 ng umaga, ay kalmadong lumabas ng bar ang mga kasamahan ni Aura. Nakipagkamay at fist bump pa ang ilan sa ito sa grupo ng complainant. Hindi nila kasamang lumabas si Ora dahil nagpaiwan daw ito sa loob para kausapin ang complainant na pinipilit niya umanong maghubad. Nang makaalis na ang mga kaibigan, makikita sa CCTV footage na sinundan ni Ora ang lalaki sa sulok hanggang sa habarin nito ang pantaas niyang damit. Ngunit ayon sa staff ng bar, hindi ito naging sapat kay Ora dahil gusto raw nitong pati ang suot na pantalon ng lalaki ay habarin nito. Nang tumangi ang lalaki ay nagalit daw si Ora. At makikita sa video na itinulak nito ang complainant at ang kaibigan nito. Makikita ring pilit na hinahatak ni Ora ang damit ng complainant hanggang sa matamba sila at mapunit ang suot na damit ng lalaki. Ayon pa sa staff, pilit ding inaawat ng bouncer si Ora ngunit ayaw nitong kumalma at pati mga staff ng bar ay tinutulak na rin nito. Sa puntong ito ay mapapanood sa video na lumabas na ng bar ang complainant at ang kanyang mga kasamahan para hindi na magkagulo. Pero patuloy silang sinundan ni Ora. Habang pababa ng hagdan ang mga kalalakihan, makikita sa video na pinipigilan ng bouncers ng bar si Ora na habulin ang mga ito upang hindi na magpangabot. Ngunit imbes na magpaawat ay mas lalong nagpumigla si Ora. Ayon sa staff, sinasabi ni Ora na gusto nitong sapakin ang lalaki dahil hindi siya nito napagbigyan. Nang makalabas si Ora sa bar ay agad niyang hinanap ang lalaki at dito na raw nagsimula ang kanilang rambulan. May isa pang video na inilabas si Sian kung saan mapapanood at maririnig na kinakantiwayan ni Aura at ng kanyang mga kaibigan ang complainant na magubad. Malinaw na nagkakasayahan ang magkabilang grupo sa kuhang ito. Ang lumabas na CCTV footage ay tugma sa salaysay ni Mark Christian Ravana, ang complainant, sa panayam sa kanya ng news program ng TV5 na Frontline Pilipinas noong Webes ng gabi, June 29. Pahayag niya, Nakonsunadahan niya siguro ako tapos hindi niya ako pinalabas ng bar. Unang-una talaga, hindi ako pumapatol. Nakahands up pa nga ako. Sinundan talaga ako sa baba. Then nagulat ako, may sumuntok na sa akin. Madami na ang sumuntok sa akin, lumaban lang ako. Nadamay rin ang ball throw bouncer na si Angelo Nino Galmatico, na nasugatan habang umaawat pero napaginitin ng mga nagtatanggol kay Ora. Umaawat lang po ako tapos sinapak po ako, nasaktan po ako. Si Ora po, hindi na siguro mapigilan. Kung sino-sino na siguro yung nasasaktan niya, sa laysay ni Galmateco sa Frontline Pilipinas. Hindi na panood sa CCTV footage ang sinasabing harassment na naranasan ng mga kaibigang babae ni Ora. Sa unang video nag-viral sa social media, makikita ang santukan ng grupo ng kalalakihan at grupo ni Ora sa labas ng Boltol Bar. Naaktuhan pa si Ora na pinipigilan ng kanyang mga kasamahan habang pilit na lumalapit sa nagkakagulong kaibigan. Sa isa pang anggulo, ang isa sa mga kasamahan ni Ora ay napatumba sa suntok ng mga lalaki. Agad naman daw dumating ang mga pulis upang awatin ang mga nagsusuntukan. Kasama sa kumalat ang video kung saan makikita ang pinusisan ng mga pulis si Ora, na pumipiglas habang isinasakay sa police vehicle. Ikinagalit ito ng netizens at binatikos ang mga pulis at ang mga nakaaway ni Ora. Nagtrend din ang mga hashtag na hashtag Justice for at hashtag para ipakita ang suporta nila sa kapamilya star. Unang lumutang sa social media ang alegasyong may nahipuan sa mga kaibigan ni Ora kung kaya't nagsimula ang gulo. Lumabas sa social media ang mga kaibigan ni Ora, na karamihan ay content creators, upang depensahan ang TV movie personality at kondenahin ang paraan ng pag-aresto rito. Kabilang sa nagpost sa social media ay si Zayla Nakajima, na siya umanong hinipuan ng complainant na si Mark Christian Revana. Ayon kay Zayla, ipinagtanggol lamang siya ni Ore dahil sa pambabastos na ginawa sa kanya at isa pang kaibigang babae. Pero ayon sa panayam ng Makati Police sa GMA News, wala silang natanggap na complaint mula sa grupo ni Ore na binastos sila ng mga kalalakihan. Pahayag ni Makati Chief of Police Colonel Edward Cotiyog, tinanong din po natin sa grupo ni Ore kung mayroon sa kanila ang magko-complain, kung sinasabing may allegedly may hipuan ayon din kasi ang sinasabi na ugat. Pero so, far wala naman. If may pumunta man dito at mag-complain then we will assist immediately.